clicks natin mga waray-waray artist. Yung collection ko ng CD. Yan. Aganas. Pang Burawin. Album. Mga kwento ni Kaloy. Meron siyang 10 tracks. Ayan, loob. Yan yung CD niya. Next. Greenpeace. The Legacy album. Meron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na tracks. Ayan yung CD niya. Next. iPads. Kumusta Pilipinas na album. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 tracks. Meron siyang yung mismong CD sa loob. Ganito siya. Yan. Yan yung CD niya. Tapos break lang. Next, Bulingling na album. Pagupay, Paglipay, Paghinay na album. Ito siya, yung likod. Kalimutan ko ilang tracks to. Yan yung CD niya. Old school. Alright. Ito naman Sun School 2007 na compilation. Kasi may mga dito. Mga waray-waray artist na nasama sa finalist. Tsaka isususan natin ng yung winner dito. Dito yung artist na Karasak Hill, Type Tuto, Youth Rebellion, tsaka Lizzy Susan. Ito yan. Ito na batch yan. Sun School. Yan. Pliponics. Yan. Blank lang yung likod. DIY lang na CD. Yan yung picture nila. Tsaka yan yung CD. Okay. Limutan ko ilang tracks na yun. Then, Noli Aurelio, In Pursuit of Excellence. Yan, yung likod. Meron siyang 14 tracks. Yan. Yan yung CD niya. Sorry, baka mayroon yung mga image kasi camera phone gamit natin. Ito, Noli Aurelio din. In Pursuit of Excellence 4. Yan. Kasama Manila Symphony Orchestra. Yan. Meron siyang 10 tracks ata. 10 tracks. Ito naman yung CD niya. Tapos break lang. Ito, Viva Airport. Tibok ng Puso na album. Ito, 10 tracks ata. Rig Artist from Calbayog, Samar. Yan yung CD niya. Succubus EP. Ito. Everything's Fine na EP. Merong 6 na tracks. Liwanag. Yan. Tsaka ito. Yung CD nila. Yan. Parang DIY lang. Lady Suzette. EP din. May 4 na tracks. Ito ba? Yan.
Tsaka ito yung CD nila. Then last meron ako BG Navarrete. Ayan. Parang ng Tipara. Solo album niya. 1, 2, 3, 4, 5. Anima tracks. Yan siya. At ito CD niya. Yan. So, salamat sa sa mga panood nito. Yung meron dyan pwede puno natin na para sa collection na to. Yung mga wari-wari artist na meron sila. Nawala ako. Baka pwede bilhin natin o kaya bigyan na lang nila. Okay. Signing off, Audio Rebel.